Yo, dahil base sa MPL tong videong to, given na malalakas talaga yung mga mage na pag-uusapan natin dito. Kaya imbis na pag-awayan kung sino yung pinakamalakas, bakit di na lang natin pag-aralan kung kailan natin dapat sila gamitin? Kaya unahin na natin si Lilia. Dahil limited lang yung range ni Lilia, pero ang taas ng damage ng Shadow Energy at napakalagkit ng slow nito, tapos papartneran mo pa ng Ice Queen 1, kaya ginagamit si Lilia mainly pangontra sa mga dive composition na lineup. Kasi mas mapapadali yung execution ng mechanics ni Lilia pag pumapasok sa range niya yung mga kalaban. Tapos mahihirapan na silang tumakas. Tulad ng ginawa ng TNC, pinangontra nila to kay Karina. Tignan nyo dito, first pick yung TNC, open si Baxia, Esme at saka si Karina. Isa lang yung common characteristic ng tatlong hero na yan. Lahat yan mahilig mag-dive. Kaya kung makikita nyo yung bis na kumuha ng isa, ang ginawa ng TNC, kinuha nila yung magpapahirap sa tatlong yan, which is yung Lilia. Tapos, paborito din nilang partneran to ng Lolita. Magandang combo kasi sa skills ni Lilia yung stun at slow ng ulti ni Lolita. Kung wala kang dash, mahihirapan ka talagang tumakas. Same din yung ginagawa nila pag sila naman yung gagamit ng Karina. Parang dito, isa na lang yung pwedeng iban ng Omega. Tapos, may tatlong jungler pa, Karina, Baxia at Ling. Dahil sila naman yung first pick tapos sasagot ng 2 picks yung Omega para hindi mahirapan kung sino man yung pipiliin nila sa tatlo, binan na lang nila yung Lilia kesa makuha pa to ng Omega sa 2 picks nila. Tapos nagban na yung Omega ng Ling kaya nag first pick sila ng Karina. Kasi kung hindi nila ginawa to, mauulit lang yung nangyari nung game 1 kung saan inopen nila yung Baxia at saka Esme para makuha sana nila yung Eve. Pero sinagot sila ng Baxia Lilia ng Omega kaya nahirapan sila dahil sa Lilia. Lipat naman tayo sa all-time favorite mage ng karamihan, si Kagura. Ang main reason kung bakit pinipili si Kagura ay dahil sa AoE burst niya. Sadly, hindi natin siya ganong kadalas makita ngayon dahil lumipat na tayo sa tank meta. Umabot pa tayo sa point na 2 o 3 na yung nagtatank build sa isang team. Kaya medyo nawawala ng sense yung pag-pick kay Kagura ngayon kasi wala na siya ma-burst. Kung ganun pala, bakit kasama siya sa listahan? Ginagamit kasi si Kagura sa MPL pang-counter sa mga pang-counter na hero. Nagme-make sense ba yung sentence ko? Ibig sabihin ko dito dahil tank meta tayo ngayon, nauuso yung mga dive composition at para mapunish yung mga gumagamit ng dive composition, gumagamit tayo ng mga zoning mage. Ito yung mga mage na nagpapunish ng hero na pumapasok sa zone nila, tulad ni Lilia at Eve. Dito napapasok si Kagura kasi si Kagura naman ngayon yung ginagamit pangontra sa mga herong yan. Dahil easy lang kay Kagurang i-burst yung mga herong yan. Kaya tignan nyo dito, open yung Karina, Baxia, tsaka Esme. Kinuha kagad ng Omega yung Karina kaya available sa TNC yung Baxia at tsaka yung Esme. Pero hindi nila to kinuha, ang naging 2 picks nila dito ay Cho at Brody. Napapaisip ka ba, bakit walang kinuha yung TNC? Tingin ko dahil nakapili na ng jungler yung Omega, ang iniisip ng TNC, imposible na nilang kunin pa yung Baxia kaya sa 3rd week na lang nila kukunin yung Baxia. Isisecure na lang muna nila yung comfort hero ni Bentings, tapos yung Brody. Bakit Brody? Ban na kasi yung natural holder ng Demon Hunter Sword which is yung 1-1 at yung Bea. Lods, nakalimutan mo ata si Claude. Hindi maganda si Claude laban kay Karina kasi pag nag-blazing duet si Claude, mag-i-skill 1 lang si Karina. Hindi na siya tatablan, magpro-proc pa yung passive ni Karina. Hindi rin naman pwedeng clean dito dahil wala siyang way para i-shred yung buhay ni Karina. Kaya Brody na lang talaga yung best marksman dito dahil HP base yung damage ng ulti ni Brody. Kaya sinecure na ng TNC yung Brody kasi pwede pa naman nilang kunin yung Baxia sa 3rd pick. Lods, paano naman yung Lunox? Nakalimutan mo ata. Maganda nga din yung Lunox Gold Lane sa lineup na to kaso mas ma-marksman kasi si Yasuo. Tapos dito napapasok yung malupitang draft na naman ni Coach Puck Bates. Kumuha siya ng Lilia at saka ng Esme. Bakit maganda to?
Kasi isang pick na lang yung gagawin ng TNC tapos second ban phase na. Ibig sabihin mamimili ngayon yung TNC kung kukuha ba sila ng jungle Baxia pero mahihirapan to sa Lilia. Tapos ibaban ng Omega yung Dairot sa second phase para hindi na makontra yung Esme. O kukontrahin nila yung Esme ng Dairot pero mababan yung Baxia sa second phase. Dahil puro na pang dive yung hero ng TNC, malulugi talaga sila sa Lilia. Tapos dadagdag pa sa sakit ng ulo nila yung Esme. Kaya ang sagot ng TNC dito ay pinik nila yung Dairot para may panlaban sila sa Esme. Tapos hinayaan na lang nilang maban yung Baxia sa second phase. Pero bumawi yung TNC kasi kumuha sila ng pangontra sa Lilia, which is yung Kagura. At hindi lang TNC yung gumagamit ng Kagura pangontra sa Lilia. Kasi tignan nyo dito, nag-last pick ng Lilia yung TNC pero sinagot kagad to ng Kagura ng RSG. May mga team din naman na gumagamit ng Kagura pangontra kay Eve tulad ng Omega at ng RSG. At syempre, kinukonsider din nilang iban to pag sila naman yung gumagamit ng Eve. Lipat na tayo kay Xavier. Mataas yung pick rate ni Xavier pero hindi ganun kaganda yung performance niya. Sa 10 matches nung playoffs, 40% lang yung naging win rate niya. Kaya trinay kong maghanap ng pattern kung kailan ba siya dapat piliin at wala akong nakita. Ang napuna ko lang yung mga successful na Xavier, laging may kakamping mataas yung kill potential sa early game. Halimbawa yung hook ni Franco. Tapos magpa-follow up na lang si Xavier ng ulti niya. O kaya naman si Natalia na nag-hunt tapos ray gun. O kaya yung jungle chow ni Ryzen. Or yung shield unity ni Baxia. Dahil sobrang item dependent ni Xavier, mas maganda sana kung wala siyang mamimiss na minion wave. Kaya ang ginagawa nila, pina-priority nila yung pag-clear ng wave ni Xavier lalong-lalo na sa early game, tapos inaabuso na lang nila yung global presence nito. Ito nga pala yung raffle natin today. Kung bago ka lang sa channel natin, namimigay ako ng epic skin, emote, name change card at saka starlight kada mag-a-upload ako ng video. Ang kailangan nyo lang gawin ay mag-subscribe, i-like tong video to at mag-share ka ng tips or experience mo na connected sa topic natin. Para to sa mga subscriber natin na nag-uumpisa pa lang at gusto pang matuto. Lahat ng comments dito ira-raffle ko sa susunod na video. Ito na muna yung raffle natin ngayon. Ang mapapanalunan mo ay PM mo lang yung Facebook page natin para sa premyo mo. Good luck sa susunod na raffle. Lipat na tayo sa top tier mage ngayon na may 96% pick ban rate lang naman nung playoffs. 28 sa 29 matches nung playoffs, kung hindi siya na-pick, nakaban siya. Kung gusto nyo ng meta mage na hindi laging nakaban, perfect na perfect sa inyo si Eve. Napapaisip ka ba bakit ang taas ng pick rate ni Eve? Dahil to sa utility na bigay ng kit ni Eve. Perfect na perfect kasi yung ulti mo mahihirapang makapwesto o maka-free hit yung mga marksman. At napakaganda din itong ipang-punish sa mga nauusong meta hero ngayon na napakahilig mag-dive. Hindi lang yung ulti ni Eve yung maganda sa kanya kasi marami ding nagagawa yung skill 1 at skill 2 niya tulad ng pang-zone, slow, dagdag ng mobility at saka vision. Kailan magandang gamitin si Eve? Actually, umabot na tayo sa point na kahit open yung Kagura, yung Yuzong o kung sino mang hirong pwedeng ipangontra sa kanya, worth it pa ring piliin si Eve sa dami ng utility na kaya niyang i-offer para sa team. Kaya kung makikita nyo, it's either first pick si Eve o kaya kinuha siya sa 2 picks ng red side. Never lumabas sa second phase pick si Eve. Ganun siya ka-priority ngayon. Kung gusto nyo maintindihan yung mechanics ni Eve, pwede nyo i-check yung analysis kun to. Lipat na tayo sa pinaka-OPing hero pero at the same time ang pinaka-walang kwentang hero kasi hindi mo naman magagamit dahil laging nakaban ang paboritong anak ni Muntun, si Valentina. Sobrang lakas ni Valentina to the point na naging flexible na din yung role niya. Kaya ginagamit na din siya sa XP lane kung mapipili mo.
Kung interested pa rin kayo sa kanya kahit na hindi nyo naman siya magagamit sa rank game, i-check nyo na lang yung analysis ko to. Oo nga pala, para happy ang lahat, gagawin na nating by rotation yung pag-upload natin ng video. Kaya pagtapos nito, ang next video natin ay match analysis. Tapos pagtapos nun, hero analysis naman. Para nako-cover natin lahat. Kaya wag niyong kalimutang i-comment kung anong match o anong hero yung gusto nyong i-analyze natin. Yun na lang muna sa ngayon. Salamat sa panonood.